Hi guys. Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta? Shout out sa inyo dyan sa baba. Wait lang. Ayan, Marla Tanyes, shoutout guwapa. Shoutout sis, Costa. Salamat sa pagdalaw. Ayan, iniwan ko lang nakabukas yung laptop ko kagabi sa'yo kasi nantok na ako. Ayan, from Marla Tan. Thank you sis, thank you so much. May jacket na. Ayan, bata-bata ni RJ. Hello, Kapsat RJ21. Ayan, salamat sa iyong salamat sa iyong pagbisita. Ayan, salamat talaga, Guaps, sa support. You're welcome. You are very welcome, Guaps. Ayan, thank you so much. Hindi mo na ako magpapakita. You are very welcome. Ayan, hindi mo na ako magpapakita, ha? Ganito muna. Ayan, harang, binis. Kapsat, hello. Sis Ismail, kumusta? Ayan, just type below ka na guys, magbabasi ni Nightbot ng bahay nyo. Good day to all, sabi ni Sis Smile. Just type below ka na guys. Thank you. Ayan, pa-share naman natin. Pa-share din sa community nyo guys kung pwede. Thank you. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. I want to go out. Wait lang, palabasin ko lang yung aso. I want to go out. Oh, pa. Harang pa din, sabi ni Sis Ismail. Ayan, salamat sis. Dito lang muna sa labas. Sige lang sis, thank you. Ayan, salamat Kapsat Binis. Tamsak ni Bangs. Ayan, salamat sa iyong patamsak dyan.
Ayan, salamat. Just type Ilocana, guys. Tinatahulan ako ng aso. Nox, 12 thumbs up. Grabe siya. Salamat. Ayan, praying harang habang plancha ha. Thank you. Salamat sa 3 million in the house. Ayan, Panglaw, ma'am, please work mode pa. Sige lang, Panglaw, nakapin na yung premiere mo. Nakapin na. Ayan, patamsak ko sa premiere po sa taas. Yung premiere ni Binis at saka si Panglaw Vlogs Official, guys. Patamsak po tayo. Salamat. At kung pwede, pa-share po sa inyong mga community. Thank you. Ayan, AJ, Jessa, kumusta? Good morning. What do you want? Go call CJ. $5 million in the house. Hello. I'm in. Ayan, akyat ka ba, Banks? She Banks. Ay, wow, ang ganda ng bahay. Oo. Ganda ng bahay ko. With piano pa. Kumusta yung pagpapahinga natin dyan? Ayan, patamsak ko sa premiere ni Jessa, guys, ni AJ Anderson. Natamsakan ko na kayan kahapon. Ayan, yan. Oh, hello, Sisi. Ayan, wait lang. Ilista ko kayo dito sa Wheel of Name para before ako mag-end, may mananalo ng watch hours. Pero kapag like kahapon, wala akong binunot kasi walang naiwan. Walang naiwan dito sa ating live. Ayan, ano lang kayo, guys. Just type Ilocana, guys. Mag-type lang kayo ng Ilocana dyan. Si Nightbot ang bahalang magbaba ng bahay nyo. Ayan, Pink January, thumbs up na. Ayan, hello sis. Ayan, peace dyan. Hello. Shans TV. Ayan, thank you. Kay gandang umaga sa inyong lahat. 8 million in the house. Wait lang, ilista ko kayo dito sa lista ko kayo dito sa Wheel of Names para mamaya before ako mag-end, bubunot ako ng mananalo ng watch hours. Peace dyan. Ayan, magbaba kayo. Just type Ilocana, guys. Tapos, at the same time,
ipapangat natin yung mga bahay nyo. Ayan, patamsak po sa premiere ni Pink January. Thank you so much. Ayan, ibaba mo lang yan, sis. Ayan, may jacket ka na. Ayan, peace dyan, time of the host. Ayan, 7 million in the house. BG lang ate, nasa office ako ng asawa ko. Sige lang. Thank you. Ayan, patamsak po sa premiere ni Pink January. Thank you so much. O yan. Host, baba din po ako ng bahay, ng premiere ko. Sige lang, Marlene, sige lang. Magbaba ka lang dyan. Ayan, magtusukan lang kayo ng premiere dyan, guys, ha? Magtusukan kayo. Dan tamsak sa mga nakapin, sabi ni Miam. Oh, ayan. Marlene. Sige lang, magmahala lang kayo, magtusukan po kayo. Ayan, tamsakan natin yung mga premiere nyo, guys. Ayan, pang 33 ako, Marlene. Ayan, tusukin po natin lahat ng premiere. Ayan, may premiere din po si Pink January, patamsak din po. Si AJ Anderson, patamsak din po. Ayan, pang ako, Irene Pink Vlogs. Sisi, pang 12 po ako. Ayan, Marlene 34 tamsak, sabi ni Lady Boss. Ayan, patamsak sa premiere host. Asan na yung premiere mo, Sisi? Di ko nakita. Nalapag mo yung premiere mo, Sis Marla? Di ko nakita, sorry. Ayan, patamsak po sa lahat ng premiere dyan sa baba. Magbigayan po tayo para kung may premiere din po kayo, mag-ano din sila. Magtamsak din po sila. Nasaan na mga nagpapatamsak, sabi ni. Ayan. Andyan sila, oh. Andyan yung resacker natin sa tamsak si Lady Boss, guys. Magpatamsak-tamsakan nyo din yung premiere niya na nakapin. Nakapin din po yung premiere ni. Ayan, patamsak sa premiere ko mga sis. Padikit na rin ng magbakas, balikan, sabi ni AJ's. Ayan, mag-ano lang kayo dyan, mag-supportahan.
Benis Anthony Channel done to you full pack, sabi ni Marlin. Ayan, ayan. Thank you naman. Wait lang, magbaba pa ako ng... Ayan, nakatusok na ako, Marla Tansis. Ayan, 4 million in the house. Hello. Tapos na sa'yo, Panglaw. Ayan, 3 million in the house. Shout out naman. Panglaw Vlog Official, Dan full pack, sabi ni Marlene Balyever. Ayan. Yes, please connect also to Pisjan, guys. Pisjan, just type Ilocana. Thank you. Ayan, patamsak sa premiere ni Pink January. Magtusukan lang kayo dyan, magtusukan. Fully done for Binis Anthony, sabi ni Miss Jan. Ayan, tamsak. Ate Marisa, hello. Ayan, thank you. Arlene Villanueva, hello. Ayan, Arlene Villanueva, ayan, lista kita dito sa aking Wheel of Name. Para bubunot ako mamaya ng mananalo ng watch hours. Hi, Jay Desmanos, hello. Pwede ka nang magbaba ng bahay or just type Ilocana, guys. Mega love shoutout Ate Arlene, sabi ni AJ, ayan. Hi Bunso, ayan. Sinong gustong umakyat? Naka-duty pa ako, sabi ni Arlene. Ayan, sige lang. Just type Ilocana, sis Arlene. Thank you. Ayan, please connect, guys. Mag-connect lang kayo sa lahat. Wag na host kasi baka di ako makapag-stay. Okay lang yan, nalista ko na. Kung hindi maka-present, wale ha, chok. Ayan, please connect to Marla Tanya SA also, guys. Ayan. At saka sa mga binababa ni Nightbot, guys.
Ayan, nandyan pa si Sis Smile. Di kita nyo guys, very supportive din yan. Ayan, harang. Dakal, salamat ading. Ayan, shout out sa 10 million in the house. Thank you. Buhay Canada. Hi. Hi, Sis Jam. Hello. Sis Jam Maika. Ayan, di kita niyo si Sis Jam, guys. Thank you for coming. And tamsak sis. Ayan, magbaba kayo ng bahay niyo dyan, guys. Ayan, 9 million in the house. Sabi ni AJ Anderson, magdikitan lang kayo dyan para dumami ang inyong mga saging. Sige, ang una kong ipangat ay yung nasa taas. Yung unang nilista ko or unang pumasok sa ating bahay. Or dalawin ko na lang, i-comparison ko na lang. Si Marlatan. Ang una. Pero malaki na yung bahay ni Sis Marla. Ay, naka-private pala siya. At tapos, yung naka-private yung kanyang subscribers. Wala na andyan ka pa ba, RJ21? Wala ka na, no? Ayan, para madagdagan yung mga bahay nila, guys. Kahit malaki na yung bahay niya, baka hindi nyo pa nadidikitan ang isa't isa. Paangat natin. Ayan, 13 million in the house. Hello. Ayan guys, dikitan po natin yung ating mga nasa screen. Ayan, si Binis. Ayan, patusok din daw po sa premiere ni Buhay Canada, guys. Patamsak. Sige sis, magtamsakan tayo. Ayan, tamsakan din po natin yung premiere ni Sis Jamaica. Wait lang. Tamsakan muna natin. Ayan, pang 39 ako, Sis Jam. Hindi ko maipin lahat kasi kasi daming daming premiere. Ayan, 12 million in the house. Hello everything. FTV, hello. 14 million na ate. Ayan, 10, naging 10 na kasi nagdedikit siguro. Ayan, FTV, hello. Kumusta ka na? Ayan, shout out naman dyan sa 10 million in the house. Ayan yung nakapaskil sa taas, guys. Yung nasa screen. Pwedeng magdikit, guys. And then yung binaba ni Marlatan po ang kanyang bahay. Ayan, binababa ni Nightbot ang bahay ni Binis, guys. Dikitan nyo. Ayan, Corriente Chronicles. Hello, Corriente Chronicles. Bigyan na kita ng jacket mo. Baka lalamigin ka kasi sobrang lamig pa naman ang panahon. Parang hindi niya protein ng kapal niya. Sure na finish ka. Ayan, don't forget na patamsak po sa premiere sa nakapin, guys. Thank you. Ayan, dan tamsak Buhay Canada.
Salamat, 10 million in the house. Ayan, dikit lang guys, magdikitan. Ayan, dikit-dikit mag-ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Kuryente Chronicles. Ayan, padikit po sa mga baby po ang bahay. Sino ang sunod kay AJ Anderson? Si Miam O. Ayan, Miam O, andyan ka pa ba? Yung nasa listahan, yung present lang yung ipapaangat natin. Ayan, 7 million in the house. Hello. Oh, graduate na pala siya. Ayan, nagbabarang bahay si FTV. Ayan, Marla Tanya SA, shoutout po, sabi ni Kuryente Chronicles. Ayan, patamsak po sa sa nakapin po. Thank you. Ayan, yan. Hello, Sisi. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Kiss me, choose it, kiss me, blush it, kiss me worth. And I can see her living though it's in my mind. And heaven does exist, it almost probably never. I love the way she makes me smile, she makes me smile. Kiss me, choose it, kiss me, blush it, kiss me worth. Thank you, Sisi Smile. May premiere ka, Sisi Smile. Ayan, di kita nyo si Sisi Smile, guys. Very supportive yan. Ayan, nagbababa ng bahay. Ayan, FTV playing na ang Valentine's Day mo. Sapat na palabas, sabi ni Kuryente. Ayan, wala sis. Miam, andyan ka? Wala ka ata dyan. Na umalis ka na ata. Iisipin na pagkagod na ko.
Ayan, dikit-dikit guys. Thank you. Tamang timing lang pag live yung umaga, kaya tambay muna dito. Di pa naman gaanong busy. Sige sis, ayan, nagbaba ng bahay si Jay Desmanos. Kahit na anong minutos mo tinutupad, nagagit kasi yung kapalikikis mo sa bayhan. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo, sumibag mo sa pilit kasi pagkaamayin mo. Salamat sa paharang. Kagaya ko na sa lahat, handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ko nagawa yun ang daming nagbago sa'kin na hindi ko namamalayan. Kaya ako ng patikado pagdating sa'yo, nandiyan ako pagkailangan dahil tumako. Sunod ka lagi, kasunod at ako. Salamat sa 8 million in the house. Thank you, thank you. Marlatan, USA, right please, RT please, sabi niya. Malaki na mga bahay nila, oh. Sana iisipin na Papagod na ko. Ayan, salamat sa 7 million in the house. Thank you so much. Sabihin mo ano pa ba dapat kong gawin? Bakit sa araw-araw kitang dapat mahalin? Nagkakala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa hindi naman ako. Ayo! Wala na akong utang. Price mo sis. Love you. Thank you Sisi. Thank you. Oy, God bless. Thank you sis. Love you Sisi. Ayan, Ian Faves, thumbs up sis. Ayan, thank you Sisi. Thank you sa pagdalaw. Ayan, mag-type ka lang ng Ilocana or baba mo yung bahay mo, pwede. Salamat sa pagbisita. Ayan, please connect to our super chatter, guys. Ayan, may bagyo po tayong dating si guys, si Nin Faves. Ayan. Kung correct yung pagka-pronounce ko. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Thank you. Puso nagkadali, iyon ang syota mo. Marami pa. Ayan, Ilocana sa Amerika. What? Wait a minute. Panglaw. Ayan, Zans TV, andyan ka pa ba? Zans TV. Ayan. Pink January, andyan ka pa, Sisi? Para ipaangat natin yung yung mga magpe-present lang yung ipaangat natin.
Dikit na ako, host. Yeah, tama pronunciation mo, Team RJ. Yes, thank you so much, sis. Ayan, Team RJ and Team Solid. Ayan, magkasangga. Thank you, Sisi. Thank you. Ayan, Carson. Good morning. Ayan, Shawi Bensi. Tusok ganda. Ayan. Ayan, may jacket na kayo, guys. May jacket na kayo. Guys, wag kayong mawawala. May mananalo ng watch hours later. Before ako mag-end, may mananalo ng watch hours. Kung nangangailangan kayo ng watch hours, mag-stay po kayo. Nililista ko yung mga pangalan nyo dito sa Wheel of Names. Video mo na here, ha? Busy work. Ay, sis March, uy, salamat sa iyong pagdalaw. Ayan, Tamsak Host, Harang Ness. Ayan, thank you. Padikit, guys, magbakas lang, sabi ni... Ayan. Bye, Kaputput TV. Ayan, hello host, palapag po. Sige. Bigyan kita ng bahay. Ay, bigyan kita ng jacket. Bye, Kaputput. Ayan, magbaba kayo ng bahay niyo, guys. Ayan, isunod-sunod ko kayong paangatin, guys, ha. O, ipaskill dito sa ating Korea. Marlene Baliever, andyan ka pa ba? Marlene Baliever. Ayan, magmahal, I'm back. Ayan, patamsak po sa premiere ni Buhay Canada at kay Binis at Panglaw po sa nakapin po sa taas. Thank you so much. Ayan, Trina Ganda Vlogs. Hello. Trina Ganda Vlogs. Kumusta, Sisi? Salamat sa iyong pagdalaw. Ayan. Mega love shoutout, sabi ni Trina, sis Trina. Thank you. Pasuyo po, unahan nyo na po full pack after hour. Balikan ko po kayo, iwas lagas ni Lolo Whitey, sabi ni Bike Kapotpot. Hello po sa lahat, sabi ni Sis Trina Ganda Vlogs. Ayan, magmahalan, magtusukan kayo dyan. Yes, Team Solid Trina Ganda Yahoo. Team Solid ba si Sis Trina? Sorry, di ko alam. Di pa ako update. Sino yung susunod kay Marlene? Kasi yung present lang yung anuhin natin. Si Eps TV Vlog, andyan pa ba? Ayan, baba mo yung bahay mo, Eps TV Vlog. Ayan, baba mo yung bahay mo dyan. Please connect to Apps TV and Jessa, guys. And AJ's Anderson. Ang dikit mo, natatapuan. Sa gabit. Ayan, Jabhar, hello.
Thank you so, ayan. Ayan, Ilongga sa Amerika. Thank you, Sisi. Thank you sa pagdalaw mo ulit. Ayan. 13 million, magmahalan lang kayo guys. Kung may premiere kayo, ilapag nyo yan para tusukin namin. $12 million in the house. Good morning, good morning. Please connect, guys. Thank you. Ayan, salamat. Ayan, magmahalan. Ayan, 14 million in the house. Thank you so much. Ayan, Oriente Chronicles. Ayan, wow, laki na yung bahay mo pala, Oriente. Why? Ayan, salamat sa inyong pabigi dyan. Thank you so much. Salamat, 14 million in the house. Ayan, baba-baba ng bahay. Ayan, 12 million in the house. Hello, hello. Ayan, FTV, baba mo yung bahay mo. Parang di pa tumataas. Please connect to FTV and Chronicles, guys. Ayan, Milka done from Pisja. Just comment Pisjan.
Ayan, salamat, Binis. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Damdamin namin na mahal ko. Ayan, salamat sa 11 million in the house. Magdikitan, magmahalan. Chronicle, Kuryente Chronicles done to you. Sabi ni Kabsat. Sa Tacloban, giawhag ako sa babaying ang mahanyag. Ibalyan niya sa ako ang pinagod niya. Barato daw kaayo kung pagkalamian pa. Nahimong ako makita sa iyang pinabot. Kay dako kaayo ay very affordable. Ngayon ko ipalit ang iyang pinabot na tinda. Kung di ka umudayon sa ato mamasiya. Ikaon ko ang pinabot. Ijamilin. Ayan, salamat. Ayan, Kabsat, Tamsak Host. Hi, Kabsat Igarota. Kumusta? Ano ang pinabot itagilin? Pinilo alok puno ka doon sa vitamin. Umok ka pinok mo na'y pinok ka sa tulod. Sigurado karang kita lumakabusog. Wala na pumukaon kung iba na kalanon. Pinabot na ng kanunay ang akong ikaon. Gawang kulog ka ayaw perting ang yawas ko. Sabi na kayo kung bakit ako ka pinabot ka na ko. Ikaon ko ang kinabot. Ijamilin. Ayan, salamat sa 9 million. Ijamilin. Ikaon ko ang kinabot. Ijamilin. Ikaon ko ang kinabot. Ijamilin. Ako lang akong nanatilawan. Aking kapilit lang ang akong naiugan. Kanunay ako dito sa bisa. Ay, malaki na pala yung bahay niya. BG lang to. Sige lang, Carson. Thank you.
Ayan, hi Apps TV. Thank you, thank you. Ayan, sa mga gusto din mag-ano dyan, guys. Ayan, Apps TV, thank you sa pabiji mo dyan. Ayan, Binis Channel playing na Our God video mo, sabi ni Corriente Chronicles. Ayan, salamat. Ayan, 9 million in the house. Madamanak agluto niya, masida kapsat. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. Napalit ako, Papa. Kay sexy nga babae nga ang arali Carla. Simbaligyan ako, haniya taho. Dako daw matambok, para tong ang lison. Nanganugon ako, na makita ng iba. Simpalit ko dayon, ang tahong ni Carla. Patuloy ka balay, direkto ko gindoto. Simbo ka ambot nga, nanding tilawang to. Wow, nagimason. Mapulangan mahumok ang tahong niya. Matarot ang pismana. Sis Debbie, hello. Dito lang ako ha. Sige lang, sige. Makarot ang tahong ni Carla. O tahong makarot ang tahong ni Carla. Gintistingan ko, iwat sa prituha. Pangin mas marasa kontrakt ang ginisa. Ginhugasan ng makupay, nang ginsunad. Ginpakiran ng margarin na dili magmaluwad. Ako ay nabutukan, at akong pagtulon. Kay mas marasa pa kontra ng potog na taho. Ginkaon na tanan, pati ang balayan. Waray na bilingan, waray ko maging karagan. Nanurok ka na to, nanan akong pa. Alihan tahong ni Carla na marasa. Pulot pa na akong t-shirt, na akong ginubat. Agi ng pagtawag, ka aking balhan. O tahong, makarot-karot, ang tahong ni Carla. O Salamat sa 10 million. Makaro-karo. ang tahong ni Carla. O tahong, makarot-karot, ang tahong ni Carla. Lalaki na pala ng bahay nang nakalista dito. Ayan, connect guys. Ayan, dikit na ako sa'yo, Corriente Chronicles, ha? Di na ako magbakas. Salamat. Corriente Chronicles, done na po sa'yo. Dahil all na, nagbakas ako. Na heart mo na din. Ha, sabi ni Denise. Ayan, 9 million in the house. Akong nagpamasyado, anilagan kong panimalay may respeto. Hindi ko nakita ang andang pagpalangga.
naya-naya. Ang probinsya ng mapa, pati talaga pa. Ang probinsya ng mapa, masaligan na. Ako'y pangayo, akalang pagkituwa. Tunan na ako nga warang pagtuwa-tuwa. Baw ito'y luwes, di mo masasyahan. Ulat-ulat daw lang kay ako, bata pa. Ayan. Thank you, Sis Debbie. Sige lang, sis. Thank you. Naya-naya. Ang probinsya ng mapa, pati talaga pa. Ang probinsya ng mapa, masaligan na. Ako ang nagmulat mga pitong katuwid, bago pagkasagdam ng kulay na tagatubid. Pamangkot na ako kang gabi nakita, pagkat nandiyan daw lang ay iba. Ang probinsya ng mapa, ang naya-naya. Ayan, dito lang, sis. Sige lang, sige lang. Sige, dyan ka lang. Saray naman ako mag-isa, charot. Ayan, Debbie playing na, sabi ni Corriente Chronicles.
Ayan, may jacket ka na, Alex Jean. Ayan, magbaba ka ng bahay mo. Ayan, at patusok din po sa nakapin po sa taas. Thank you so much. Hala, wrong spelling pa yung mga pinipindot ko. Ayan, 10 million in the house. Hello. Ayan, Alex Jean, magbaba ka lang ng bahay mo dyan. Ayan, salamat sa 10 million. You can type please dyan, you can type Ilocana there so that Nightbot will drop your link. Thank you. Yes, that's right. That's right, Christian. Thank you for always coming here in my live streaming. Ayan, salamat 10 million. Tayo'y sumayaw, sumayaw. Katawan na igalaw, igalaw. Tayo'y sumayaw, sumayaw. Katawan na igalaw, igalaw. Sa classroom may batas, batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Sa classroom may batas, batas. Bawal lumabas, bawal lumabas. Inayos mo, kulto ng classroom nyo. Ay, wait ng pala ikaw lumabas. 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 Ay, Davao is closed. ay, wait ng pala ikaw lumabas.
Alex Gindan to you from Oriente Chronicles. Please connect to Christian also and Carson, guys. Thank you. Ayan, Good Dogs TV. Ayan, tamsak to. Eto, Binis. Ikaw pa rin yan, Binis? Hindi tamsak sa premiere ni Binis, sabi niya ito. Hi, Good Dogs TV. Kumusta? Ayan. 10 million in the house. Thank you. Ano? How to join po? What join po? Yung join button? Or yung yung ating paangat? Ayan, just type Ilocana, Good Dogs TV, Nightbot will drop your link. Na-type na kita dito, pinagsunod-sunod na kita dito. Isunod kita sa mga nakasulat dito. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga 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 toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Ayan, 9 million in the house. Hello. Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Please connect, guys. Ikaw na yung susunod dito, kapatpot.
Ayan, disconnect to Bike Kapot-Pot TV. Wow, malaki na palang bahay mo. Bakit? Tuskil lagi. Hello, Auntie Filipina! Wow, tumaas. Thank you, Auntie. Hi, Milka. Ayan, long time no see. Ayan, salamat sa 6 million in the house. Salamat po, madam. Ayan. You're welcome po. Dito lang, DG, ha? Gamit CP. Nak, sige lang, auntie. Sige. Ayun, lalabs, Milka, naligaw ka, ha, sabi ni Kabsat Pinis. Ayan, shout out naman sa inyo dyan, 7 million in the house. Hoy, Barge! Kumusta? Di ko alam kung may mga dumidikit sa mga bahay niyo. Binababa ko naman bahay niyo. Hello, host! Amor Fina Channel here. Hi, Amor Fina Channel. Hello, Sisi. Salamat sa iyong pagdalaw. Saan ka? Andito nakatago. Ayaw kong magpakita.
Ayan, tignan mo muna yung mansion ko. Yan muna yung pension mo. Yan muna yung tignan mo board, yung mansion ko. Uy, salamat sa pag-share ng acting LS sa community mo, board. Thank you. Basta DJ Kim, idol. Idol. Ayan, may premiere kasi sa more. Ibaba mo dyan. Ako na magbaba. Wait lang. Research ko. 8:45. Ay, malapit na pala yung... Guys, malapit na yung premiere ni Sis, Angeles. Wait, ibaba natin. Ayan, patusok sa premiere po, please, sabi ni board. Sige, tusukin natin yan. Ayan, naka-hide yung mo Ayan, done, tusok, board. Thank you, Sis Milka. Thank you. Ayan, sinong gusto umakyat? Samahan ako, guys. Nakatusok na ako. Guys, patusok po sa premiere ni Yuan Angeles, guys. DJ Kim, idol. Ayan, pasugod po sa premiere ni Yuan Angeles. 2 minutes na lang. Ayan, salamat sa 7 million. Ayan, andyan pa ayan, palitan na natin ito. Ipalit natin ayan, andyan pa ba Good Dog Steve, Alex Jean, andyan ka pa ba? Alex Jean. Shawe Bensi, andyan pa. Say present po. Ayan. Good Dog Stevie, andyan ka pa ba? Good Dogs TV is still there. Ayan, dito. Ayan, drop mo yung bahay mo, Good Dogs.
Ayan, pasugod po sa Premier. Ayan, good dogs. Pwede mong ibaba yung bahay mo dyan. Ayan, mag-ano lang kayo ng Ilocana dun sa Premier, guys. Maglagay kayo ng Ilocana dun para alam nila galing kayo dito. Ayan, mega love shoutout sabi ni Trina Ganda Vlogs. Ayan, palitan na natin. Si Peace dyan. Ayan. Trina Ganda Vlogs. Ayan, please connect. Uy, malaki na palang bahay mo, Sisi. Ayan, Miffy Vlogs, Ilocana Dan po. Ayan, sige. Ayan, pasugod po sa Premier, guys. Pwede? Pasugod po ako. Ayan. Maglagay lang po kayo ng Ilocana. Ayan. Ayan, thank you, host. Padikit din po ako. Yes, magbakas ka lang, Missy Vlogs, ha, sa isang vlogs ko para mabalikan kita mamaya. Ayan, magbaba kayo or just type Ilocana. Thank you. Maglagay kayo ng Ilocana dun sa pagpuntahan niyo yung Premier. Thank you so much. At saka magbakas na rin kayo dun, guys, ha? Ayan, nagbaba ng bahay si Missy Vlogs. Missy Vlogs pala. Ayan, padikit po sa mga nandito. Ayan, just type Ilocana po para madikitan po ang inyong mga bahay. At patamsak po sa Premier po na nakapin po sa taas. Thank you so much. Ayan, 8 million in the house. Hello. Ayan, salamat po sa nagpunta sa Premier. Thank you. Ayan, boards.
Tina Ganda Vlogs, done from Nifi Vlogs. Ayan. 10 million in the house. Ayan, salamat, Borge. Ayan, di kita yung mga binababa ni Nightbot, guys. Magbakas lang kayo at maglagay ng Ilocana sa iyong mga komento. Ayan, Genevieve Alexis Angeles. Ayan, thumbs up din to sis Amorfina channel. Ayan, may mga nagpunta dun sa bahay mo si Trina Ganda, si Auntie Pilipina, si Milka. Ayan, nagpunta sa, ayan. Salamat, thanks sa pagpunta sa premiere, sabi niya. You're welcome, sis. Ayan, 8 million in the house. Hello. Ayan, Good Dogs channel. You can drop your link para madali kang madikitan ng ating mga kaibigan. Ayan, salamat sa 6 million in the house. Panayaw mo sa pag-upong sulata. Siniragot para lang kamalingaw. Ikembo, sabay sa pag-gagaw. Kahit na mo mga amigo, kung bakit kami. Ayan, Good Dogs TV dan po, sabi ni Miffy Vlogs. Ayan, magbalik-balik lang kayo, guys, ha. Mga butas, mga budol, taas ang kamot, ikiwag ang tubol, mga butas, mga budol, tingnan mo mga ito, dati kami, kamaginaw, panayaw, sa pag-usunata, Dan nasa premiere, sabi niya, thank you so much. Thank you sa mga nagpunta, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Jabhar Sama from India. Ayan, please connect. Dan thumbs up na po sa premiere ni Binis, sabi ni Trina Ganda. Ayan, thank you. Ayan, dikitan nyo din mga binababa ni Nightbot, guys. Naiwan ako doon, hirap pag CP, busit ang haba pa naman ng harang. Ayan. JLT Fun Memories TV. Yan, magbaba na kayo ng bahay niyo, guys. Magbaba na kayo. JLT Fun Memories. Ayan, magbababa kayo ng bahay niyo. Ayan, Julie. Ayan, hello, Kabsat. Julie, ayan, patamsak po sa premiere ni Borge, guys. Ayan, in na ho, sabi ni Ate Julie. Ayan, just type Ilocana, guys. Just type Ilocana. Please don't skip the harang. Watch at least 1 minute, sabi ni Trina Ganda. Yes, mag-ano kayo, guys. Hi, I'm PJ Travel. Thank you for coming again. Ayan. Don't forget to smash the like button for me, guys. Thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si JLT Fun Memories TV.
Ayan, nagbaba din ng bahay si Kapot-Pot TV, guys. Ayan, magmahalan, magtikitan. Actually, hindi nakikita kapag more than 1K na. Hindi siya umaangat ng each one subscribers. By 10 po yung pag-angat kapag naka more than 1K na po. At damat premiere ko damdama host 3:45 PM Pinas time Agyaman. Sige, baba mo diyan ate para para tamsakan natin. Ayan, full pack niya na po after hour. Babalikan ko kayo, sabi ni Kapot-Pot. Ayan, sa mga nagpapaangat diyan, guys, be consistent sa pag-drop ng link para para madikitan nila kayo. Ayun, baby pa lang pong bahay ni Miffy Vlogs, guys. Dikitan po natin. Ayan, just type Ilocana para hindi na kayo magbaba ng bahay nyo, guys. Ayan, patusok po sa premiere ni Ate Julie Villarta. Ayan, pang tatlo ako, ate. Ayan, dam tusok, ate. Ayan, patusok po sa mga premiere, guys. Magtusukan lang kayo ng premiere para maganda. Ayan, 9 million, dan dikit bike. Please don't skip the harang. Sabi ni Trina Ganda. Yes, wag skip ang harang, guys. Pinaghirapan natin yan. Kahit centavos lang yan na iipon. Kasi kapag kayo na din ang mamone, ayaw nyo din may skip ang harang nila, ang harang mo. Kaya magbigayan. Ayan, please connect to Miffy Vlogs and Good Dogs TV. Ayan, nasa na yung mga nasa dito. Be consistent sa pagbaba ng bahay, guys, para madikitan kayo ng bongga. Baba mo yung bahay mo, Miffy Vlogs, or just type Ilocana. Ayan. Wait lang, guys, ha. Magdikitan muna kayo dyan. Kuha lang ng pagkain. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know something holds that around because I'm found the waiting for
I've been crying for all the people to say that don't wanna fight no more, there'll be no more war, and I choose you one day, one day, one day, one day, one day, one day. One day I will change, should be about the same. Stop with the violence, now with the game. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Why yo, why yo, why yo, why yo, why yo, all my life I've been waiting for, I've been crying for all the people to say that don't wanna fight no more, there'll be no more. And I Sanggoritay! Kumusta ka na, Sanggoritay? I've been waiting for, I've been crying for all the people to say. Ayan, 11 million in the house. Hello, everything, sabi ni Auntie Pilipina. Attend ako premiere now. Kaninong premiere, Cubs? Cubs, kaninong premiere yun, Cubs? Binis. Jennifer Takla, Ading. Thank you. Salamat sa iyong pagdalaw. Kumusta ka, ating mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakarap Ayan, nagbabarang bahayan. Ayan, magdikitan. mga Thumbs up, Dan Binibining Ilocana. Uy, salamat sa Angoritoy. Thank you. Ayan, nagdikit-dikit, guys. Dikitan po natin yung mga baby ang bahay. Ayan, dikit na ako sa'yo, dogs. Good dogs. Hindi na ako nagbakas. Ayan, dikitan kita, Miffy Vlogs. Koreano ba kaya? Ayan. Gawa ka ng at least 1 to 3 minutes na video mo, Miffy Vlogs, para kapit na kapit kapag napanood nila ng maayos ang video mo. Thank you, host. Ayan. Ayan, you're welcome. Guys, gawa kayo ng video nyo at least 1 to 3 minutes para mapanood nila ng maayos, para iwas lagas. Para yun yung ipadikit nyo. Yun yung gamitin nyo magdikit. Ayan, salamat sa 8 million in the house. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y lagi ikaw. Salamat, Auntie Pilipina. Kahit na malayo ka'y marating kapit ka.
Wait lang guys ha, pagkain lang ako ng aso. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilag yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ayan, 11 million. Shout out. Kain tayo guys. Ulam tayo ng tinolang manok. Oh, HNS TV Dan po. Sabi ni Miffy Vlogs. Kahit na dilag yaring mata, Ayan, ads ulit sabi ni Ate Julie. Thank you so much, Ate. Kain, kain. malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Isip ko'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Laging hiling ko lang sa'yo, nakaraan. Kain tayo guys. Ulam ng tinolang manok. Native. Darating pa, kaya huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang magsamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo nalulungkot. Chango Ritoy. Ayan, dan na daw si Good Dogs TV. Ayan, Miffy Vlogs dan dikit full pack sabi niya. Ayan, magdikita lang kayo dyan para magunahan kayo guys para dumami yung mga bahay nyo. Huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan
na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Inay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip mo ay unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Oo, kain kang guritoy. Guys, wag kayong aalis para may chance kayong mananalo mamaya ng watch hours. Kaya wag kayong aalis, baka kayo ang mapipili ng roleta for watch hours. Filipina Country Life, done po, sabi ni Miffy Vlogs. Kapsat Bini, sino yung nag-premiere? Hindi ko kasi alam kung sino yung pupuntahan ko. Ayan, patamsak po sa premiere ni Binis dyan sa taas, guys, yung nakapin. Thank you. Kain tayo. Ay, kain lang pala, walang tayo. Walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng mabuhay. Sasamahin lagi dahil mahal kita. Sige, magbakas lang kayo ni Jarwin at lagyan nyo ng Ilocana. Babalik yon. Nasa trabaho kasi siya. Kiksi ka. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Wala, nahulog na ata ako. Ay, bakit dalawa na dito? Ayan, shout out. Ricky Benny, hello.
Uy, may umakyat ba? Ayan, tamsak po, sabi ni Ricky Baby, hello. Ricky Bibe. Bibe ba? Sis, tamsak na, catch. Wala kung ano-ano saan na ako. Nawawala yung ano. Nawawala. Nawawala ang LS. Wait lang. Ayan, salamat. Salamat. Bigyan kita ng jacket ha. Wait lang. Kasi nawala yung ating LS. Ayan. Ayan. May jacket ka na, Ricky. Baby pala yun. Naaalala ka. Ngangay, musta dito Amerika, host? Okay lang, Met, kamsat. Si Kangay, kumusta? Hali kayo, mangan. Kain tayo. Ulam ng ano? Native chicken tinola. O, diba? San ka pa? Ayan, host. Alis na po ako. Wala naman po. Bakas dalawa lang. Thank you, host. Sige, salamat sa iyong pagdalaw, Good Dogs TV. Sorry ha kung walang nagdikit sa'yo. Dapat mag-unahan ka dyan. Kasi minsan kapag malaki na yung bahay, hindi yan nag-uunang dumikit. Sige, salamat. Good Dogs TV. Alaala sa aking pag-iisa, wala nang ibigin. Kasi kami nung nung maliit pa yung bahay namin, talagang inuunahan namin yung mga andyan sa live chat para dumami yung banana. Tapos comment ka lang. Dikit lang ng dikit. Taga Ballesteros, Cagayan, Kapsat Ricky. Si Kangay. Ayan, pa-share. Kapsat Ricky. Pa-share sa community mo kung may community ka na. Kasi paano, syempre yung dumikit lang sa'yo magbabalik. Tapos wag kayong magmadali na balikan nila kayo, guys, kasi yung mga binababa ni Nightbot, mga members ko po yan, minsan busy, kaya saka lang sila magbalik kapag nag-check sila ng kanilang mga comments. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Andyan pa ba si JLT Fun Memories? JLT Vlogs Memories, andyan ka pa ba? Tagalaon yan nakabsat. Tagalaon yon. Ayan, padikit po kay Sanggoritoy or kay OHNS TV, guys. Thank you. So, ayan mo tatakabsat, Ricky. Sa pagsapit ng tuloy, ako'y nag-iinay pa rin sa iyong mga pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung
kakapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng tibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Wow! Madikag Sublin? La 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 la. Thank you, Sis Jen. Thank you. Ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, inaagka ng hangin. Ayan, magbabakay ng bahay at patamsak po sa mga premier nila. Tulad ng tibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. Dito lang luto lang. Anong ulam niyo, ate? Siguro, tanawin nga na imas si Dayo kaya. Wow, edi kukunin ka niya dito, Kabsat. Jessica Coral, hello Ading, kumusta? Sanggurito, ibaba mo yung bahay mo. Ala, namiss ko yung alukon. Maraming bunga, siguro maraming bunga na naman yung alukon din doon sa tabi ng bahay namin. Kasi sabi ni Nana, maliit pa daw yung mga bunga nila. Pa siguro lumaki na sila ngayon. Salamat, Kapsat Binis. Thank you. Ayan, saan siguro, Kapsat, ngamin nabayag dita Amerika? Oo, mabayag mo kasta, family. Di kasi ako nakatulog. Saan? Kailan ka mag-LS kasi di ako makatulog, sabi ni Simply. Ayan, 11 million in the house. Salamat guys, salamat sa support. Jerwin TV dan po. Ayan. Magbakas ka lang dun, Miffy Vlogs ha. Maraming alagad yan si Sir Jerwin TV. Magbakas ka para mabigyan ka niya ng ayuda.
Jai sa banda Amerika Kabsat. Dito Tennessee Kabsat. Si Auntie Filipina nasa Oregon, si Simply Jen nasa Minnesota. Di ko pa alam, matutulog na mi 4:30 a.m. ang alarm ko ha. Sige, good night Auntie Filipina, good night. Mag-LS ka sa Sabado, Auntie Filipina. Ayan, 9 million. Thank you so much. Ayan, gawin nyo ng 50 ang tamsak ko. Ano guys, tawag dito. Habaan natin konti ang aking LS kasi bukas hindi ako makapag-LS. Kasi day off ni Habi. Day off ni husband tomorrow. Ayan, 8 million. 8 million in the house. Hello. Ti pamilya madadita amin, sabi niya. Barbaro kami palang anak ko dito Kabsat Ricky. More than 1 year pa lang. Kawa 1 year mi lang idi last December 31. Ni mother ko nabatid di Pilipinas. Yak amo no kano mi maala, no maala. Yak amo no kayat na ti umay dito ito. Palubos ni Apo. Hoy, ano naman? Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. To shop. Ayan, salamat. Ayan, kaya't mo ti umuli ka sa Ricky. Muli kan kabsat? Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Sabi na lang na wag naman okay lang ako. Parang tanga Kausap ang tala at buwan. naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humili ako kay Baghala. Sana'y hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, Bigyan naman sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Patan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal, na kahit tagal ko rin binubuo.
Kahit tagal ko sa bawat sakit, tandaan sa taman, kahit di mo alam, subukan muli. Nabayagap gamin. Gayam nga di kitan ken kakabsat. Oo, matagal na kabsat. It's been long time. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya, dahil wala niya ko dahil sa'yo. Wala na lang saysay at pagmamahal, kahit na kahit mo rin. Kahit na kahit ko rin inisip ko, gusto mo kita. Ayan, kabsat. Kabsat Vicky, hello. Gusto kita isayaw ng mabagal. Put your head on my shoulder, come in your arms, baby. Squeeze me up sometimes. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Yes, I will miss it all. Sana ulo mo sa unan, katawan mo ay aking umuulan. Oh, gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal. Habang tingin mata, sabay-sabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true. Two, wanna be with you. Three, girl, it's like Ayan, Vicky saglit. Hi, lalabs. Kumusta? Can't take my eyes off you. Thank you, lalabs. Thank you. I wanna hold you so much. Tusukin mo na. Itusok mo na lahat. Para maging 50. Ayan, 8 million in the house. Kabsat Vicky, thank you. One, two, three. Gusto kita isayaw ng mabagal. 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 Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Later, baby, ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Sige, good night, Ansi Pilipina. Good night. Panahon nandun ka ba? Laging pumupunta. Di lang sa may surpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta nakasama ka. Kung di ba kung kailan ka ay naisip na
bitawan. Ikaw yung paraiso, di ba? Kahit na di kita kasama, kung mag-alala ka, ikaw mag-isawa. Nagkaalala sa mga bagay mo, manak sa sarili, laging mag-aaga. Sayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Di na ako nagbaba kasi mga walang bago. Kaya buhay na wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na naman ang makikita. Yung mayroong kalay, gusto ko sana ikaw. Kung ako sa iyo ay hindi na maiisan malita. Parang iba, ikaw lang laging malagang Pilipina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nagagawa ng bana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang magagawa, magkagantok pa sa iyong napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig ko lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Baby ko, may gagawin na po ako, sabi niya. Sige lang, thank you, naduduling na ako, sunod-sunod, hahaha. Thumbs up po, host, yaho. Dapat kasi, gumawa sila ng... Next naman. Ayan, si Jen, thank you. Ayan, Lightspeed, 04, on trip po, host, yaho. Oo, sound trip tayo ngayon. Ayaw kong magpakita. Thank you, Jen, Denise, and Kapsat Lance. Thank you. Baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nadarang nadaman sa iyong apoy. Bakit ba May nakita kong isang lalaki. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang wala nang naiwan dito sa akin. Sa akin, walang mananalo na naman ng watch hours. I don't care. o pwede tayong magmamagawa? Ayaw nila ng watch hours. Kasi hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ako'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa bang lakas ng kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa'kin. Pauwi na Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, lika na. Di na ako galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na. Pinaka, mukha mo na binata sa aking mata. Ikaw na ang pinaka magandang na talaga sa aking mata. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag na mag-alala, okay lang ako. Parang tanga, kausap ang talaawan. Naghihintay na meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay
tayo. Kala ko'y hanggang dulo, kaya't humili ako kay Badhala. Sana'y hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tuwa sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal, nagkay-tagal ko rin binubuo. Nagkay-tagal ko Sa rin bawat sakit, nandang sa kama, kahit di mo alam. subukang muli At pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya muling magkakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya, Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal, nagkay-tagal ko rin binubuo. Nagkay-tagal ko rin hindi suko. Gusto kita isayaw ng mabagal, gusto kita isayaw ng mabagal. put your head on my shoulder, hold me in your arms, Baby, squeeze me oh so tight. isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no one makes it all. Sana ulong mo sa unan, katawan mo ay aking pumunutan. Gusto kita isayaw ng mabagal, gusto kita isayaw ng mabagal. Hawak kamay, Pikit mata, sumasabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true, wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one for me. It's too good to be true. Can't take my eyes off of you. Look me like a heaven to touch. I wanna hold you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. 1, 2, 3. Gusto kita isayaw ng mabagal, Na mabagal, gusto kita isayaw ng mabagal, gusto kita isayaw ng mabagal, gusto kita isayaw ng mabagal. Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namin miss kita.
and namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there baby, di lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy, kahit sinong lalaki mababaliw sa'yo. Panawanindan ko ba, laging pumupunta. Tinlasan ay surpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisip na bitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Kahit na di kita kasama, wala kaya agad pa mag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay mo. Naman ako sa sarili, laging mandaan ka. Ang isayaw ng mabagal. Gusto ko lang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya buhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, lose what they're feeling. The souls of the innocent, blood drenched by blood. Keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you might lose your way. No way, might try you crazy, but don't let it slip you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. One day this all will change, should be not the same. Stop with the violence, now with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Singing songs of freedom. Why yo, why yo, why yo, yo, why yo, why yo. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to stay. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin, nakakaraos din. Ayan, Kylie. Hello, Kylie. Mapanglawa, Kumusta ka na? Long time no si Kylie Adventures. dinadaan sa awit. Ayan, may jacket ka na. Malulungkot kong damdamin,
naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka, May jacket ka na dyan, adventure. kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong Na-busy sa work. gabi. Ayan. Oh, okay. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging Binis, bakit di mo sinabi? Akala ka bukas pa yan. Kahit na dilat Oy, sorry, yaring Kamsat. mata, Uy, Binis. Patatapos premiere ko. kahit Kaya kala, hala, malayo Hala, ka'y hala, kinak na bigat pa ajay. kapiling Na, ka, nawala yung sarili ko. mahal. Ayan, hello RGB10. Hello, kumusta? Kumusta ka? Hala ko, sorry Kabsat Binis, i-reply ko ulit. I-reply ko na naman. Panaginip ko'y Hindi ko na naalala. laging ikaw. Uy, patawad. Sorry na, sorry na. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Hala,
Hello! Salamat! Salamat sa biyaya. RGB10. Thank you, thank you. Ba't ayaw niya magpakita dito? Thank you so much. Unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa'yo'y nagmamahal. Kamsak dan, kamsak. Hello, kamsak mama. Panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Salamat Kapsat Romad. Thank you. And thank you Kapsat Jackie Bagbaga or RGB10. Thank you so much sa pakulay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Thank you sis, Amor. Thank you. Panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Ayan, Eren Cor. Hello. Nawala na yung abang sa'yo. Awan net nakataon na lang. Ano da? Nawawala na yung net. Nakaabang sa'yo. Awan net nakataon nga tangayen. Nya dyan? Ayan, hello sis Milkshake. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Milkshake ang bahay na Kapsat. Eto. Sino ka Ayan. man, Yan binaba ni Nightboat. di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos, sasandahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan, at dahil mahal kita, handa ko Awantay hater mo, puro tamsak na. Oo, awanin. Medyo matagal na rin. I think this week, wala na siya. At di na muling iibig pa. Ayan, patikit po sa ating super chatter, guys. Sino ka man,
Kay patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Ayan, Dan Elecor, pasukli daw. Salamat po. Sabi niya, you're welcome, Sisi. Lahat ng bagay Ayan, padamsak ko sa premiere ni Milkshake, guys. at dahil mahal kita, handa kong Ayan, itipin ko sa taas po yung premiere. kahit Thank you. nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na kay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, Salamat, Sisi Jen. isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, Ayan, salamat sa inyo, kasama guys. ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap ng may minamahal. Ayan, hi, sis. Nancy Organic Kitchen Mukbang. Ayan, salamat sa iyong pagdalaw. Nais ko'y laging kapiling ka. Ayan, salamat. Magpapa ka ng bahay mo dyan or just type below ka na. And please connect to our super chatter. Naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Ayan, salamat, sis. Ayan, matamsak po sa premiere ni sis ang record. Yung nakatamsak po ay yung nakapin po sa taas. Thank you so much. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, Wala nang iibigin pang iba daw, apo. ikaw ang alaala
sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang Hindi siya dumikit dyan, ano, Kapsat. Doon siya sa milkshake, 1524 siya dumikit sa'yo. Kasi binaba ko. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Hi, sis Nancy Sarganek, sabi ni sis. Saan pala El Lecor? Ano, dito, Kapsat, dito. Kapsat RGB10, dito, sa, binaba ni Nightbot, ng milkshake, 1524. pang iba. Yan, dikitan mo yung nasa nakapin sa taas or yung binaba ni Nightbot na milkshake 1524 yung bahay ni El Lecor. Do not forget to click subscribe. Oy, RGB10, akyat ka para kumanta. Sa pagsapit ng dilim, Oy, DJ, akyat ka dito. sa iyong magang pagdating, pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali Dito, Kapsat RGB10, salamat balikan kita. Sabi mo. Oo, yan, kadidikit, Kapsat, yung binaba. malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig na kay sarap tawitin. Oo, natikitan mo na dati kasi di ba nagdidikit ka sa mga binababa ni Nightbot. At ngayong ikaw ay Ayan, September 11, hello. piling. Salamat din sa pagpunta. Ayan, 7 million. Kay sarap haplusin. Ayun, lubos-lubusin ko ang pag-LS ngayon kasi bukas di ako maka-LS. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin, tulad ng himig DJ, na akyat ka kay dito sarap para kumanta ka. awitin. DJ RGB10 or Jack. DJ. Ayan, Adventures, happy life. Sisi, long time na si I miss you. I miss you, Sisi. Kumusta? I-play na lang kita ha kasi minsan hindi umaangat yung bahay mo kaya i-play na lang kita para
para siguradong pasok yung iyong pasok ang iyong WA. Ayan, salamat sa love your music. Ayan. Thank you, Sisi Love. Thank you. Love you. Nakita nyo na ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim, at ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong dinggin, kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo, sumigil sa kalsada walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon, daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tingulan merong baha, kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula, at pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan. Ayan, thanks. Ayan, Dandikit Pulpak. Kapatid, RGB10, sabi ni Kabsat El Lecor. Miss you all. Super busy, Ma'am Ganda. Ayan, thank you so much sa inyo, guys. Umakyat ka ba, ano? Kalikasan, kinabukasan, nakabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ayan, salamat sa 7 million. Ayan, patusok po sa premiere ni El Lecor, guys. Yung nakapin po sa taas. Thank you. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ba ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayan, salamat Kabsat Binis. Thank you. Ayan, RGB10, dikitan mo si Binis, si Simply Jen. Mga ano yan, mga supportive friends natin yan. Ayan, ko-invite din kita sa live ko ha. Ayan, please ma'am, Ilocana nag-promote na. Kailan yung live mo, Kabsat? Ay, Kabsat RGB10, mag-live ka sa ano mo, mag-live ka sa LS mo, ay sa YouTube. Above us all the stars are watching. There's no place Mag-live ka sa YouTube para samahan kita. in this world. Mag-aakyat din ako. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, who's dancing on. Ayan, padikit sa ating mga supportive friends, guys. Si Binis at saka Simply Jen. Hindi kayo magsisisi. Ayan, si El Lecor or si Milkshake. It's okay, Sisi. Love you. Down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. Well, you won't need it no more. Let's
Ayan, Simply Jen, full pack dan. O, di ba? Ayan, salamat. Ooh, take Ayan, it off kita nyo ang ating mga supportive friends. Set you on the floor. Ayan, padikit din po kay Adventure Happy Life, Get off me, si Carson, si Iris, ayan, taga Hong Kong mga yan. Tapos, yan si Filipina from Jamaica, and watch it fall. si Rix from Dubai, ayan mga supportive yan. Si Koreano, nasa si Koreano din. Tapos si Sayot Kanakan. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't ever been more for real. Ayan, shout out sa 9 million. Sino gustong makyat? So turn down the lights and Close close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it no more. Let's just kiss you naked, girl. Sassy on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl. Sassy on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl. Ayan, salamat. Ayan, thank you so much guys sa inyong support Sulitin ko ang pag-LS. Bukas wala akong LS. Hindi ko alam kasi day off hanggang Saturdays ni Brian. Baka Wednesday, Thursday na lang ako mag-LS. Ayan, 8 million! It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? It's warming up, feel it. It's warming up, can you feel it, baby? It's warming up, can you feel it? It's warming up, can you feel it? Let's just kiss if we're naked, girl. Put safety on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, now, girl. Yan, lahat kayo pasukli mga katropa, sabi ni RGB10. Ayan. Dinidikitan lahat ni RGB10 kasi baby pa lang bahay niya, Kabsat Binis. 60 plus pa lang. Road to 70. Road to grade 1. Road to 70. Ay! Pagdating ng araw, Tayo ay matanda na. sana hindi tayo magbago. Kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ka, iyan. Ayan, salamat. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, nagbibigay ang ibigin mo. Kahit maputi ang buo. Natapos rin premiere ko, haha. Hoy, may premiere ka din, kaloka. Hindi mo sinabi dito. Sorry, hindi ko alam kung anong oras yung mga premiere mo. Ang nakalipas ay Busy ako.
Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangarap. I-replay ko na lang, i-replay ko na lang, Jessa, ha? Kahit maputi ang mundo. I-replay ko na lang. Sorry, di ako nakadalaw kasi hindi ko alam na nag-start na. Ang nagalipas ay babalik natin. Yung ano ba, 15 minutes ago? 50 minutes ago? Ang aking pangako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang mundo. Ang gabi ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas Patamsa Premiere, my free time TV host. 1 p.m. 1 p.m. 1 p.m. Oy, malapit na, 30 minutes. Sige, lapag natin yan. ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang Sino ang may premiere, Adventure Happy Life? Wala ka naman premiere, oy. Kaninong premiere yun? Patamsak my free time TV host. Ha? Saan yung premiere mo, Adventure? kahit maputi na ang buko. Nakatamsak na ako dyan sa premiere mo bukas, Bunso. Uy, long time no see. Ay, long time no see. Salamat sa iyong pagpunta. Iba yung nabanggit ko. I miss you. Salamat sa pagpunta sa pagbisita lagi sa aking premiere at saka LS. Ayan. Thank you so much. Adventure, saan yung premiere mo? Hindi ko makita. Ay. Ano to? So pag-iisip, isasalaysay ko'y walang halong kabastusan. Nilalarawan lang kung paano mabigyan. Di ko man lang namalayan, kanina ko pa pala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam. Hindi tawag ng laman o makamundong pagnanasa. Ang dahilan kung bakit Ayan, 10 million in the house. Hello. at managinip ng gising. Kunwari naglakas Kanino loob, ito? pagod siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa ating hiling. At sa bahay kami nag-jog. Kaninong premiere ito? Yung ito ba yung channel mo or channel ng husband mo? Sa aking pagtulog, yayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Ayan, natamsakan ko na. Huwag ka munang Tamsak na, Adventure Happy Relax na Life. lang at sindihan mo na ang pambagana. Isyashot ka naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, Ayan, huwag ka patamsak ko sa munang binaba ni Adventure Happy Life, guys. Hintayin na lang natin na Sino yan, Sisi? mag-umaga. Ayan, 10 million in the house. Masarap Hello. na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunod na sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Oh baby, huwag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking pagtulong. Iyayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby,
Huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Ayan, salamat 10 million. Kita, pero walang halong malis yan. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby, sha-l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 a. Sige, Kabsat. Baby, oh baby. Luto up, Kabsat. Sige, Kabsat Binis. Thank you. Anong ulam mo? Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Gays. Ayan, salamat sa inyo, guys. Magmahalan Oh kayo. baby, oh baby. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw sinta. Dikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, lumingon ka naman. Ayan, salamat, Sisi. Love you, Sisi Milkshake. Ayan, nakapin yung premiere mo doon sa taas. Please lang. Ayan, patangsak po sa premiere ni Milkshake, guys. Nasa taas po, nakapin. Sa awit ng pag-ibig ko. Padikit lang, guys. Magbakas lang. Babalikan ko kayo. Sabi ni AJ Anderson. Ayan. Thank you so much. Kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, Salamat sa inyong mga suporta. Oy, kapsat ka na. Ay, kalangkan, kumusta? ang mga letra Ano may tumikit sa'yo kanina, sa'yo? Kanakan, tamsakan face sa harap ka. Sige, salamat kanakan. Thank you. Guys, nakita nyo ang ating very supportive na kanakan si Jarvin TV. Marami ang alagad, kaya dikitan nyo na siya. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. Sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. Ayan, salamat sa 10 million in the house. Thank you so much. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakabay. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. Ayan, salamat. 9 million. Ayan, don't forget to patusok po yung premiere dyan sa taas. Thank you.
Original composition nga yan by Lemongrass. Hinibitit, hinihiling at tanging panalangin ka. Sa gabi lumalabas sa mga bituin ay nakaguhit ka. Ilang linggo na rin ako nakangangatulala. Laging napapanggap sa bisig ko may nakayakap ka. Sana'y tinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mabasa akin. Kundi ba rin sana na lang ako ay pansinin. Kung pagiging at nanaisin itong aking gagawin. Ayan, salamat ka na, Kan. Thank you. Ang buhay ko. May trabaho ka ka na, Kan. Papasukin ko, nais mo ang mundo mo. Para sa'yo na mapasakin ang iyong damdamin. Ayan, salamat sa 8 million in the At house. makapiling ang sangkulan mo. Ongon nila, ongon. Paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Naaalala ang kisap ng iyong mata. Lalong-lalo na bigas ng labi mo't pula-pula. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Kundi man rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda rin kung ako yung sasagutin. Hey! Babatuhin ko ang takbo ang buhay ko para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo para sa'yo. Nang mapasakin ang iyong damdamin at makapilihan sa tulad mo. Kahit tagal-tagal na rin kitang idig-idig. Ayan, Renz Gipad, Kapsat, kumusta? Ayan, salamat sa BG Kapsat Milkshake. Thank you. Kapsat Renz, thank you guys. Sana'y tingin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa. Uy, Ronald! Kundi man rin Ayan, dyan na sila kasi break sana na lang time. ako ay pansinin. Pero mas maganda na rin kung ako yung sasagutin. Papatuhin ko ang takbo buhay ko para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo. Ayan, salamat. Mundo mo Kapsat Friends, thank you. para sa'yo. Malapit na rin ako mag-end. Mamaya, break time. Ho, ho, ho. Akyat ka ulit. Akyat ka saglit, Ronald. Sa break time mo. Papatuhin ko ang takbo Ronald, akyat ka saglit, para sa'yo. Para naman may kasama ako for the last time. Charot. Nais mo ang mundo mo para sa'yo. Ang laban na to na mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ka sa tulad mo. Yeah! Ayan, akyat ka na, Ronald.
Yahoo, Ronald, sabi ni Sis Milkshake. Ayan, Kumusta, lang ho. Pilipinas? Dito mga bantay. Sige lang, Sa kamay Sisi. ng mga Take your time. nakayukuting manturugas. Kumusta, Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas. Ikultugkat kan sa marijuana. Idadaan na lang sa ganitong filosofiya. Rebuilding musika ang ating pinakabugato. Konsensya ang magsisilbing patas na hurado. Hindi ko to dapat ipagwalang tibo. Sa ganitong paraan hindi ako magdadalawang isip. Happy Valentine's talaga ulit na naman. Sino ang tunay na mga kriminal at sobrang angalang. Wala nang ginawa, kundi pagkat sila ng kasakiman. Gustong suluhin ang lahat ng yaman. Oy, Ronald. Pilipinas, sa kamay lang mga naka-uniformeng Wala akong kasama, kaya samahan mo muna ako. Kain ka na dyan. sila ang tunay Ah. na mga sabog. Sila ang Gawin mong 60 yung kamsa ko, cancel. tunay na mga Ano, naririnig kita, RJ. Ay, RJ. Silang tunay na Naririnig mga kita, Ronald. Sila ang tunay na mga sabog. Sila Ano ang yan? tunay na mga pangag. Sila ang tunay. Oy, Hindi ko Ronald. Bumalik na yung Mahina yung signal. Mahina yung signal mo. ko kagabi lang. Yung ads ko ba? Ha? Bumalik Na na? yung ads ko? Bilang. Wow, congratulations. Meron na yung pin mo? Kukunin ko pa lang sa Nubalitsis. Sa Ay, Nubalitsis ba? pero meron na, nandun na sa post office? Oo. Tumawag sila? Wow, congratulations naman. Si Sis Milkshake, sana tumawag bumalik na. na din yung niya, yung pin niya. Nag-request ka ba o hindi? Mayroon ako pang gin at telo ka na. May pang-gym ka na or pang balbas? Pang gin. Pang gin bilog ba? Pang alak. Pang-gym? Sabi mo, bakit ang hina ng boses mo? Aywan ko, di ko alam. Mahina siguro yung data ko. Hindi, okay na. Nilakasan ko na lang dito sa computer. Sabi ko, mayroon ako pang alak, pang gin. Ay, Jean, bugbugin kita. Joke lang, hindi ah. Pa ako sa Jean. Oy, tamsakan mo pa yung akin. Yung gawin mong 60. Yung, Ay, naka-cellphone ka lang pala, wag na. Ayan, salamat sa 9 million. nandito ako sa trabaho, isa lang yung dala ko, cellphone. Sana all maraming cellphone. Ha? Isa lang ah. Sa linggo, mag-akyat ako sa linggo kasi nung linggo dumating si sir kaya bumaba ako. Nalasing ako. Di ka pa nagpaalam, bugbugin kita dyan. Nakalimutan ko nga ano nagpaalam sa'yo. Sorry naman. Hindi ako nakalimutan kung paalam Promise, sa'yo. hello. Mag-chat sana ako sa'yo. Kaso, wala. Nandoon na kami sa labas. Doon na kami sa jeep. Nakasakay na kami sa jeep. Okay lang yan. Ayan, salamat sa 11 million in the house. 4 hours ko lang ito, tapos mag-e-end na ako. Sana si Milkshake. Lang sa baba, naka-BG kasi may bantay siya. Ayan, shout out sa 4 million in the house. Ay, 4 million, 12 million pala.
Ayan, si G. Gomez, magbaba ka ng bahay mo dyan. Hindi ko tuloy magawa-gawa yung viewing button ko, nawala. Di ba hindi ba yun babalik agad-agad? Hindi. Ay, ilan na yung naipon mo pala? Kaunti pa lang, sakto pa lang pambayad sa utang. Kano? Sakto pa lang pambayad sa utang. 100? 100? May $100 na? Kaunti lang, sakto lang pambayad pang utang, te. Shit, bugbog. Ayan, 11 million in the house. Ayan, sayat. Kanakana niya si Damay. Yapangal daw mo. Grabing init dito. Hala, Ayan. mag-aalauna na, te. Uy, pag-alauna na kumain ka na ba? Nag-lunch ka na? Oo. Kumain ako. Sama-sama. Relax ka. Oh, malapit ka na. Sarili na ako. Hi, Wanggol Vibes 2, Tusok Host. Ayan, salamat. Sabay Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo or just type Ilocana. dahil sa tubig alat. Patayin ko muna yung music ko para marinig kita. Bakit hindi umakyat si Simple Agent, te? Busy ba? Ano, nasa kabilang LS. Te, Ayan, 11 million in the house. Hello, everything. Simple Agent. Ayan, Ate Ay, ano- Marisa, salamat. Hindi, lubos-lubusin ko na mag-LS ngayon kasi wala akong LS bukas. Ihi ka? Nagpapalambing ang aking aso. Bakit, te? Trabaho? Ano, day off ni Brian bukas, yung asawa. Day off ni Happy bukas. Sis, out na ako, ha? Kaya pala Sige, sis. bawal mag-ingay. Thank you, sis, sa iyong pagtambay. Thank you so much, sis Amor. Thank you. Love you. Guys, patamsag din po sa premiere ni Sis Milkshake Mama, yan sa chup-chup. taas. Ayan, patamsag din po sa premiere Mama, I ni, love you, Mama Chup-Chup. ni Kakwangol Vibes. Ayan, tamsakan ko yan, Sisi. Uy, Ronald, ha, sabi ni Milka. Ay, Milkshake. Milkshake. Ayan, pang 8 ako, ha. Tamsak kalembang na ako sa'yo, Kakwangol Vibes. Padikit yung main mo sa akin, ha. Salamat. Loko-loko yun si Sir. Binidyohan ako niya. Alam na lasing na. Bakit Lasing na. nalasing ka? Oo, Nalasing ka? Nagawa ng premiere. Ako talaga yung pinagtitripan niya. Tawang-tawa Ay, tuloy ako. Ronald, napanood ko yung premiere ni Sir kahapon. Grabe, tawa ko, sabi ni Milkshake. Panoorin ko Natatawa nga ko. yun, hindi ko pala Natawa napanood. talaga ako doon. Baby pa lang yung bahay ni Kakwangol Vibes. Lasing host. Sabi nga yan, nalasing daw siya. Sabi niya, Ate Lucana, nalasing ako. Sabi niya, parang batang Lasing na lasing ako na ni. Loko-loko talaga yun si Sir na yun. Sa sa linggo magkita kami ni Riggs, Sir. Punta kami Sabi- ng Ay, ayaw kanyang kamit ni A-Reds kapag hindi ka nakaahit. Uy, mag-ahit naman ako. sabi ni A-Reds,
kita tayo sa circle pero mag-ahit ka muna, sabi ni Aaron. Saan nagsabi? Di ba sabi ni Aaron, kita tayo sa sa circle, sabi niya. Tapos sabi niya, mag-ahit ka muna, sabi niya, mag-ahit ka muna, padre, sabi niya, nung nag-live ako. Tapos nung bumisita siya, nung Wala na siguro ako nun. Sunday. Wala na siguro ako nun. Mag-ahit ako kasi circle yun. Pagkamalan pa lang ako na na pulubi. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you. 30 minutes na lang tayo 30 minutes. 38 minutes na lang tapos mag-end na ako. Hindi pa ako nakapaghugas ng plato. Ganito kapag walang boss. Sa Ayan, linggo 8 million. ng Manila Bay. Hindi tuloy kami nakakain sa labas kasi sa sobrang kalasingan. Nagtatrabaho ka tapos ilasing mo lang. Hindi, ano lang naman yun ni Sir. Ang tawag nito? Siya ang nagbili. At yakapin. Parang hindi ko na dito nakikita sa Pilipina country Natulog na. Tambay sa'yo to, Kapsat. Charge ko, prepare maya. Sige lang. Okay lang, Kapsat. No problem. I'm fine. Natulog na siya. Masyadong busy tapos masama nga pakiramdam niya. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Dikitan ko po yung mga Parang binababa hindi ni na ako- Nightbot. Sige, Sisi, Kakwanggo. Parang hindi na ako nagpaparamdam sa kanya. Ilang araw ko na din siya hindi nakikita. Ayan, dikitan nyo lahat ng binababa ni Nightbot. Hindi kayo magsisisi, magbabalik mga yan. Pag mayroong binibig sa akin next year ko na balikan. Lagot ka, bugin ka nila niyan. Bombahin ka Para iwas nila. Bumbayin. Bombahin ka nila, oy. Para iwas lagas. Ay. Mag-live ako mamaya alas 6. Kaya ko muna mag-premiere for 6? music kasi Alas 6, alas 4 dito. na-warn Alas 4 dito yon. Alas 4 ng madaling araw. Kaya pala natanggalan ako ng ads tay, marami pala akong CPR. Hindi naman, walang problema dun sa CPR na yun. Minute ko na lang lahat. Pwede mo na lang i-private. Sana mabalikan nila ako, ha. Sisi, magbakas ka tapos maglagay ka ng at Ilocano sa dulo ng comment mo, ha. Thank you. Ayan sa mga ganyan. Te, trabaho Hindi na ako ako te. Mag-alaw na te.
Ilang minutes? Sige, salamat. Salamat Okay. sa pag-akyat. Thank you, Ronald. See you sa weekend ulit. Bye-bye. Thank you. Sa linggo na lang, sa linggo. Bye-bye. Thank you, thank you. You're welcome. Sa linggo na lang, buong maghapon na naman. Bye-bye, milkshake. Bye-bye, milkshake. Bye-bye, all. Oo, nagbabakas ako, sabi. Sige, ganyan yung gawin mo, Kwakwanggol. Nung bata, anong baby pa lang yung bahay namin, inuunahan namin sila, tapos nagbabakas, tapos kompleto kalimbangin mo din, tapos kahit hindi man magbalik mga yan, at least may nadagdag sa banana mo. Ayan. Pero magbabalik mga yan, mga binababa ni Nightboat. Sipagin lang talaga sa sa pangingisda. Guys, 7 million ng tao dito. Thank you, Sis Debbie. Ay. Nandyan, tatawagin ko lang yung nasulat ko dito sa Wheel of Names. Ayan, si Jess Desmanos, wala na yan. Si Carson, wala. Kapotpot. Rina Ganda, Alex Yin, Good Tibix, wala na din. Ayan, umalis na din si Amorfina. Miffy Vlogs, umalis na rin. JLT Fun, Memories TV, wala. Sanggorito, wala na rin. Ayan. 4 hours ko lang ito, mga 30 minutes pa bago ako mag-end. Asan ka ngayon, Kakawanggal Sisi? Ayan, baka... Ganda naman. Galing ng editing, oh. So, time check po muna tayo. It's 9:20 in the evening. Ayan po. As you can see, Wow, mga thanks po, Kakwanggol Bisaya natin po. Ayan, dyan, Bisaya din si Sis nakapustoro Jen po from ang Davao. Madam Corpus. Kasi nga po, it's Chinese New Year. Ganda, No, ganda. Madam Corpus is not Chinese, but then again, it's holidays, so we decided to go out. Wow, Ayan. galing naman. Split tuloy ako. And my Kakwanggol vibes, number 1. And of course, amazing Hana. Ayan. So, galing Pag po kami DJ, sa labas, guys. Kakwanggol. And yun nga, it's Chinese New Year, guys, pero hindi kami Chinese, guys, pero lumabas lang kami kasi nga holiday. So, ayan. So, merong mga pictorial doon. Ayan. Nag-aura-aurahan doon. Pero ang purpose lang po talaga na pumunta kami doon, lumabas kami, guys, is para lang mag-unwind, guys. Ayan. Makakita kung ano na naman ang mga pangyayari sa labas. Ayan. Ganda, sis. Makalabas. Love Ayan, it. dahil nga may work po ang inyong Madam 4Ps. So, today guys, sa araw na ito guys, lumabas kami. And then guys, ito na nga. Meron akong ikikwento sa inyo. Ayan, paikot-ikot po Galing kami sa ng mall, editing. Guys. Ayan, hindi po kami nag-shopping kasi nga wala pa po tayong sapat na ayuda. Ayan, wala pa po tayong sapat na ayuda. But then again guys, hindi kailangan na pag lumabas ka, mag-spend ka talaga ng napakaraming money. Well, kung sobra-sobra naman ang inyong money, sige, bigyan nyo naman si Madam 4Ps.
Char lang. Ayan po, ayan. Lumabas lang po kami, guys. And kumain, of course. Doon, tingin-tingin. And then, ito na nga, ito na nga, mga kakwango vibes. Ayan na. Itong sister ko, itong twinnie kong ito, kapatid ko na nasa Denmark, i-mention ko po talaga, Lizel Fernandez Rasmussen. Ayan, nag-message siya sa akin, guys, na ano daw ako, magtanong ako doon ang mga condenser, mga ganyan-ganyan, mga eklabu, mga ganyan. Kayo na po ang bahala sa eklabu. Ayan na nga, guys. So, ito na, diretso na tayo sa ating kwento, guys. Ayan. So, meron siyang, nakisuyo siya sa akin na itanong ko yung ganito, ganyan. So, dahil nga, andun na kami sa labas, guys, andun na kami sa mall, then, yun na nga, guys, may ano na, so, nagtanong ako dun, guys. So, ito na nga, guys. May nakita na ako doon, isang set talaga ng microphone, yung condenser, guys, ayan. Tapos, guys, tinawagan ko na siya kasi gusto ko na isabi sa kanya na ito na yung yung tinatanong mo, ganyan. So, yun na nga, hindi sumagot, guys. Na-busy pala, yun na nga, guys. Hindi siya sumagot, bakit? Oo. Dahil na-busy siya, guys. Dahil busy siya, guys. Kasi nga, yun na nga, dumating na yung condenser, guys, na in-order na kanyang husband for her. Di ba? Makasanaon na lang tayo talaga, guys. Oo. Meron na siyang set ng microphone talaga, guys. Bili na siya ng kanyang husband. Kaya naman pala ito, guys. Itong katwini ko, guys, yung si Lizel, guys. Hindi na makasagot sa tawag ko, guys. Dahil nga, busy na ang nag-join. So, ayun, guys, nagkulit ang iyong madam for peace. Tawag doon. Ayan. Nagbiduhan kami, guys, ganyan. Sabi niya, Sisi, it's okay na, thank you so much, but I already have kasi nabili na ako ng husband ko. So, sabi ko na, okay, hello guys, ito na talaga, guys. Sa ikot-ikot ko doon talaga doon, guys, sa Remax, guys. May nakita akong microphone. Ito naman si Madam Forbes, singing slide talaga, oo. May nakita akong microphone doon, guys, so talagang binihag talaga ang puso't mata ko, guys. So, ako yung inutusan, guys. Ako yun ang ayan na, guys. May nakita ako doon, guys. Ayan, guys. Dahil nga, gusto ko siya, guys. Itong bagay na ito, guys. Kasi nga, meron naman ako na ito. Shek, salamat. Binisita ko yung bahay mo. Hehehe, sabi niya. So, nakita ko yung itong bagay na ito, guys. And talagang, nagdiha talaga ang puso. Ang dami ko talaga. Sabi ko talaga, guys, na I want this one. But the question is, wala ko sa patayin, guys. Sis, Kakwanggal, akyat ka dito. Gusto mo? Kaya guys, ito na guys, nagdrama ng Madam Forbes sa kanyang sisi. Ayan ha. So guys, sabi ko, Madam, dahil may microphone ka naman dyan na aking kapatid, bilang mo lang ako nito kasi gusto ko talaga ito. Sabi pa ng kapatid ko, wag na, kasi meron ka naman na. yung feeling ba guys na, ayaw ng ate ko kasi nga meron ako. So bakit bibili pa? Pero kasi nga guys, gusto ko nga siya guys, at saka bago pa, ang ganda ng ang ganda ng mukha, ganyan. So talagang kinubinsi ko talaga siya guys. Ano ba yung feeling guys, talagang grabe yung puso talaga guys, para bilhin lang talaga sa iyo guys. So sabi ng ate ko, sige nga, patingin nga. So yun na guys, pinatingin ko na sa kanya guys. Alam guys, sinabi pa ng ate ko guys, sige, i-try mo, sige, i-open mo yung microphone na yan. Pansin mo lang yung 2 CC milkshake. Kakwanggal vibes lang. Mamimili doon guys. Ito na nga guys, sabi niya, sige, i-try mo, pakinggan ko kung okay ba, kung worth it ba na bilhin yan, o ano yan. Anong Facebook mo? Anong Facebook mo, Sisi, para add kita? So ayun na guys, ready na ako guys, ayun na. So, nag-request ko talaga ng kantang aking kapatid. Guys, sabi ko talaga sa akin, sige, sabi ko talaga yung una, sige, kantahin mo ang When I Look at You by Miley Cyrus. Wow! Ito guys, ayun. So yun na guys, pinaplay na yan guys, ayan. Pinakanta pa ako ng When I Look at You guys. Ayun, ipapakita ko pa sa inyo guys, ayan. Guys, ginawa ko talaga ng inyong Madam Forbes guys. Wow! Sa inyo na mabilan nito guys. Kaya guys, yung gabi na ito guys, ay ipapakita ko sa inyo, isi-share ko po sa inyo kung bakit gusto ko talaga ito. Okay, gusto ko talaga siya guys, ayan. So ayun na, ready ka ba kayo guys? Isi-share ko na sa inyo guys. Oo, ayan. Ayun na siya guys, ayan. Ayan guys. Oo, sa VMAX talaga siya guys. So ito na guys, ayan na. Ayan guys, gustong-gusto ko talaga siya guys. Facebook host. Ay, Facebook host. Facebook. Anong Facebook mo? Ang echo niya guys, ang ng microphone is maganda. Ayan. So, sabi ng ate ko, kakanta na talaga ako doon guys, doon sa doon guys. Saka makikinig siya guys, kasi nag-video call kami guys. Makikinig siya guys, at saka siya magdidesisyon kung bibilhin niya o hindi. Ayan. So, syempre guys, kumanta ang Madam Forbes para mabili ang bagay kasi gusto ni Madam Forbes. So, ayan. So, yun guys. So, kalagitnaan ng mga Forbes talaga. Grabe talaga ang guys. Grabe talaga ang effort ni Madam Forbes guys. Nabiha ko talaga ang puso at busan. Oh, no. Ayan guys. So ayun na guys. Tchadan! Ayan. Meron na naman ako bagong baby ng microphone. Oo. Kaya i-expect nyo na guys na bukas guys. Ini-disturbo kong kapitbahay. So bukas guys. Oo. Gigising talaga ako ng mga guys. Panik na ayan guys. Ayan. So i-open natin yan guys. I-unboxing natin yun guys. Ayan. Then na-happy lang guys. Gusto ko talaga yun. Na-happy lang talaga ako kasi nagbudol-budol ko yung kapatid ko. Nagbudol ko ang aking little sisi. Ayan aking kapatid. Lizel Fernandez Rasmussen. Ayan. Thank you so much. More gift pa. Ayan, ganyan. Oh, ayan. I-unboxing natin siya, guys. Ayan. Ito ko talaga ang mukha niya, guys. Oh, ayan, ha? Ayan. Unboxing ko din sila sa warranty. Parang tinagbuhay. Ayan. Ayan na. Ladies and gentlemen, ayan siya, guys. Anong profile mo, sis? Anong profile picture mo? Ayan, basahin natin kung ano siya gamitin. Ayan. Ayan, ayan, guys. Dito lang sa lalay ang instruction natin.
So, ayun na guys. I'm so happy lang talaga. Ayan. So, ito na guys. Ito na. Yan na yan. Ang ganda. Kaya worth it yung talaga. Wow, yung ang makita mo ganda. dun sa, ano, guys, sa shop. Doon sa Remax talaga guys, no? Guys, ito na talaga guys. Kaya ayun guys, Dahil dyan guys, kakanta tayo ng isang kanta. Ayan. Kakantahin natin ang mga kanta na hindi niyo alam. Siyempre. Ayan. Ayan na guys. Ready na ba? Sige. I-try natin. Di ba maganda? Di ba maganda ang ang echo at saka effect ng ating microphone? Di ba? Sige, Dobby, comment down below, Dobby. Oy, sis Taiwan Girl Vlog. Thank you, sisi. Ayan, tikitan mo mga yan, sis, kakawang girl. Ayan na mga baby. Ayan na po, ito na po. Ayan. Leron sila. Ayan. Madam, special. Ayan, thank you, sis Taiwan Liz, sis Maricar, Thank thank you so you. much aking twinnie. Ayan, aking twinnie. Na si Madam Liza Fernandez Rasmussen. Thank you so much for this wonderful and beautiful microphone. Ayan. Because of your ayuda. Nakamit na naman bagong baby na microphone si Madam Fortis. Kaya maraming salamat. At saka, i-wish ko talaga, Madam, na marami pa talagang 4-piece at saka ayuda na dumating sa buhay mo. Para naman mabigyan mo din na mashiran din ng ayuda si Madam Fortis. Saan na lang ang ating pagka-twini-twini kung walang sharing is caring. Ayan. So mga ka-Congo vibes, gustuhan niyo ba? Ito na ang final look natin, Ganyan ang ating final look. Naka-private ka pala. This is your microphone. Yes, lagi kong binababa yung bahay mo, sis. Basta nag-LS ako. So, ito Sis po ang Taiwan. yung araw na ito, di ba? Bonggang ang aking Chinese New Year, guys. Kahit hindi ako Chinese, guys. Pero talaga nakatanggap ako ng Kwanghi, Ayun, nag-message na lang ako sa messenger mo, sis Kakwangol. Ipapakita ko sa inyo, guys, ang behind the scene kung paano ko talaga binihag ang puso at bulsa ng aking kapatid. Ang aking tuwi. Ayan. There is no guarantee. Wow! There's a love is easy. Nax naman ang galing. World is falling apart, I know. Ayan, dan tusok sis Taiwan girl. That's when I look at you. When the waves are flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's when I look at you. Para lang mapalitan og microphone. Awal. Hanggang cukup perpalitan cukup microphone. When the stars fall down, brighter where they belong. And I know I'm not alone here with my world is falling apart and trying to break down the time that's when when the waves are running shore and I can't find my way home anymore. That's when Humingi ang tao. Para palitan naman sa kuan. just like a dream. Napay flashlight. Shadows got corners that cover me. All I need every breath I take. Don't you know you're beautiful? Satisfied ka? Satisfied ka? When the waves are flooding the shore and I can't find my way home anymore. That's when Saan ko premiere mo Taiwan girl? Sabi ni
Tanaw gidang tao siya. I'm gonna buy this one now. Nagdagan tao na nanaw na di pa kaulam. Guys, mukanta yung po guys for the sake of palitan ko sa kumaguwang. Nice siya. Nice ang tingog. Mas like tingog yan. Wala pa. Uy, kabastos nila. Palitan ako na kay gano'n na naninanaw ng mga tao din mga maluoy tawon ka. Palitan na. Last na biya ninang yan. Pakanta gid ko yung tibo kanta din. Sige katawa ang kanya sa Rimax. Yan ang kanya sa Rimax nga. Sabaan, mabayan. Yeah! Palitan na. Salamat, salamat. Sige, isa pa. Load pa tayo ng isa. Na ano ako, na entertain. Pag yan host, walang ganap. Yung mga challenge mas maganda. Sige, sige, sige. Hanap tayo. Kamukha mo yung artista ba? Yung artista sa ano, tawag dito, yung artista sa GMA. Saan yung challenge dito? It's a new day, it's a new life. Ano yung palagi, basta yung artista doon sa GMA, basta kamukha mo yun, hindi ko alam yung pangalan niya. Hi, sis Joyce Share. Thank you sa pagbisita. Ano na, may ano ka na, may jacket ka na dyan, sisi. Next naman. Harang thumbs up. Thank you, sisi. May jacket ka na. Hindi si Pokwang. Hindi si Pokwang. Hindi ko kasi maalala yung ano. Promote ko sa main ko. Promote ko sana main ko. Sige, promote mo lang. Ikaw mo lang yan. Ay, sa wakas, nakahanap rin ako ng bakanting restaurant. Ang ganda naman dito. Wow! Gusto kong kumain ng... Excuse me, waiter. Can I have the menu, please? Thank you. Sige, Joyce Shares. I-ano mo lang. Parang gusto kong kumain. Ibaba mo yung channel na, yung main channel mo dyan. Can I have this one, please? And for set number 2, can I have this one, please? Wow! Ibaba mo lang yung main channel, yung link ng main channel mo dyan, sis Joyce Shares. Ay, ang tagal naman ng food. Ayan na! I'm so excited to eat na! Ang galing ng editing. Thank you. Ano, si Kakwangol Vibe. Hoy, Diyos ko, Marimar. Ito lang pala ang set number 1. Kung lang sana nagluto dito sa bahay. Thank you so much. Hindi mo upo ito. Set 2. Magdama.
Wait, ba kung ito na pala yung kasam yan? Ayan na guys, here's your Kakwangol vibes again. So, this is it mga guys, dahil nga may nagpa-challenge sa Kakwangol vibes, abay, Kakwangol vibes, hindi umaatras. Ayan, laban lamang. O ayan, dahil namin nagpa-challenge ng samyang na ito, without water. Kaya, ito na. Ano nagpa-challenge na ito? Uy, nagpa-challenge ito sa akin ba? Oo. Ayan na, samyang at dalawang itlog na walang tubig. O ayan, sige na, simulan na natin para makita nila na. Ayan, pababa ng link mo, Joyce. Para direct kang madikitan niya. Kasi nagamit niya yung ninja niya. Alisin mo lang yung Ito na, talagang 2 kapag puntahan mo yung bahay ni Kakwanggols. So, wala ka-challenge ito. Samyang na walang tubig daw. Wala namang ka-challenge na ito. Uy, wala ka-challenge ito sa akin ba? Oo. Ayan na. Samyang at saka dalawang itlog na walang tubig. Oo, ayan. Sige na. Simulan na natin para makita nila na walang kakwenta-kwenta talaga itong challenge na ito sa akin. Oo. Ayan na. O, ayan na. Ayan, ito. Ito, ilagay natin lahat ito. Wala ka challenge itong na to, samyang challenge na ito. Kaya ang nagpa-challenge ito, ito na, talagang bonggang-bongga ito. Oh, ayan. Ayan. Uy, Marimar. Ayan na. So wala ka challenge ito. Samyang na walang tubig daw. Wala, sisiw to sa akin. Sisiw talaga to. Lagyan na natin tong cheese. Ayan. Walang kakwenta-kwenta talaga itong challenge na ito. Walang kakwenta-kwenta itong challenge ito sa akin talaga ba. Kaya kung sino ang magpa-challenge sa Kakwangol vibes na pag-isipan niyo po talaga ang challenge na iyan. Kasi wala talaga to ba. Kita ko talaga sa inyo. Wala yung kakwenta-kwenta yung challenge ito. Walang tubig, samyang na walang tubig at saka dalawang itlog. Yakang-yaka yan sa Kakwangol vibes. Abay, ito pa ako pa. Hindi mo atras ito sa anumang pagsubok sa buhay. Ayan, ihalo natin para walang talaga, walang daya, walang modus operandi. Kasi ang Kakwangol vibes talagang walang inuurungan talaga ito mga guys. Ayan. Ayan, ready na kayo? Kasi ako, kanina pa, kasi walang ka-challenge talaga, walang kakwenta-kwenta challenge ito. Yan na. Isang subo. Try natin ang subo. Sige, mag-flex tayo, Tapos yung sino yung andito, yung matitira dito, ipi-play ko yung mga video. Wala to. Magpaharang at saka mag-play ako ng video yung matitira dito sa ating LS. Kasi malapit na ako mag-end. Ganito lang ang mukha ko, pero wala talagang sa akin. Walang effect talaga. Walang ka-challenge talaga itong challenge. Wow! Guys, sa susunod guys, magpa-challenge kayo ng talagang yung matcha-challenge si Kakwangol vibes ba? Ito, wala to guys. Wala talaga to. Wow! Wala talaga to. Ayan, ito. Wala to talaga. Ayan, Dalawang subo na to guys. Dalawang subo na to. Wala talaga. Hindi talaga natitinag si Kakwangol vibes. Walang kakwenta ko. Diyos ko. Pinawisan ako ng maraming singon. Wala talaga to. Waiter, can I have tissue please? Thank you so much. Wow! Wala talaga to. Wala. Pagkakain kayo talaga ng samyang talaga sa restaurant, huwag nyo talagang ipakita. Wala talaga to Nung pagbasa ko pa lang sa challenge na samyang challenge na walang water daw, sabi ko talaga, wala talaga. Wow! Wala talagang Oh no! Walang kakwenta-kwenta talaga ito.
No, Mainit no, ang no, no. init sa restaurant na ito talaga. Ito talaga napapansin ko sa restaurant na ito. Sobrang init talaga sa restaurant na ito. Pero in fairness, ang ganda ng ano nila, mga setup nila dito. Sadyang mainit lang po talaga. Ayan, pangatlong subo na ito. Wala talaga. Wala talaga, guys. Wala! Naangahan ba? Wala. Sa tingin nyo, naangahan? Diyos ko, wala. Talagang mainit lang talaga ang ano na ito. Bago. Ayan, Chris G. Hello, Ading Costa. Ayan, The Voice and April. Ay, The Voice and Maurice, thank you so much. Wala talagang epekto. Oo. Sa kabila kasi yung table sa restaurant, guys, parang may coffee sa kabila, guys. Oo. Wala talaga, guys. Walang epekto talaga. Ayan, pang-apat na subo na ito, guys. Naku, ubusin ko talaga to, guys, kasi wala nga kakutakot ng challenge, guys. Hindi na challenge sa Kakwango vibes. Oo. Ayan, malapit na ako mag-end, guys. Talaga na ito, no? Makakasipon. Kung sino yung nagtagal dito sa akin, Kagandahan. siya po yung nagtagal simula kanina hanggang ngayon, ipi-play ko po, magpaharang, mag-play ako ng video. Ayan, si ano yung isa. Kunti lang naman yung nagtagal. At saka ano. Iiyak na yan. Sa ito talaga. Ang init. Ang init ng restaurant. Nakakaloka. Ang init. Diyos ko. Hello, nakakawala na yung ganda ang ang restaurant na ito talaga. Talagang naiinitan ako sa restaurant. Sa Samyang, guys. Oo. Ayos na ba yung kili-kili? No, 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 no. Guys, kung sino mo nagpagsalis na ito, wala talaga. Kaya try ko na itong set na ito, itong egg na ito, Ito, wala to talaga. Walang kakwenta-kwentang challenge talaga ito, guys. Talagang hindi na challenge ang Kakwango vibes pa. Na. Wala talaga, uy. Wala kakwenta-kwentang challenge talaga ito, guys. Bakit ang maubos? Wala, hindi talaga ako naan, guys. Hindi ako natitigil sa angang, guys. Wala to. Kita nyo naman, di ba? Naangan ba ang mukha ko? Di ba? Suko. Wala talagang kwenta ito. Ayan, malapit na rin ako mag-end, guys. Thank you. Tapusin natin yung yung pinapanood natin. Tulos ipon na. Ang init naman dito sa restaurant na ito. Uy, naku, Diyos ko, bakit ako dito? Bakit kasi ako dito napunta sa restaurant na ito? Uy, Diyos ko, ang init dito. Diyos ko, bago pa kasi talaga ito, guys. Kaya intindihin ko naman, guys. Talaga mas nainitan talaga ako sa restaurant na ito, guys. Kasi sa kinakain ko, guys. Kaya pagpatuloy na natin, guys. Kasi wala talaga. Ito? Wala. Wala talaga, guys. Wala talaga. Mamaya, kunti lang, guys. Wala kasi talaga, guys. Ang init talaga ng guys. Ang restaurant na ito talaga. Ay, naku. Wala, kwenta-kwenta ng challenge talaga. Wala talaga to. Wow! Tawa si Punas mo sa lips mo. Ano ba, guys? Tingnan mo yung mukha. Wala pa yung anghang. Ay, naka. Anghang ba? Wala anghang. Ano anghang, guys? Oo. Ayan,
salamat. Malapit na ako mag-end. Excuse me, wala pa rin nandito waiter? Ganun po ba? Okay, sige po. Wala talagang andito guys, bago doon kasi. Ayun na po, ayan. Ito yung pangalawang itlog ito. Ayan. Oo. Oh, no, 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 no. Wala. Dapat milk yung inano mo, Sisi. Ayun, wala. Oh, wala talaga. Wala. Ayan, wala talaga. Ha? Ito? Wala guys. Wala talaga. Wala. Ito? Ayan, wala. Wala guys. Ayan. Ayan po guys. Wala po talagang ka-challenge sa akin. Ayan. Nainitan ako guys sa sabihin ng restaurant na ito guys. Kaya wala po talagang ka-challenge. Ayan. Ayan po. Ayan. Naubos ko po. 2 kilo, ubos. 1 buong samyang, ubos. Dapat milk sana yung ininom mo, hindi water. Ganyan. Para ata sa anghang yung sa milk. My samyang, look. In 3, 2, 1. Oh, malinis. Thank you so much for watching. And this is your Taekwondo Vibes. And goodbye. And thank you so much. Sawadee-ka. At tapos na. Ayun, ang ating palabas for tonight. Ayan, tamsakan ko na din kasi hindi ko pa pala natamsakan. Ayan, tapos na po ang ating palabas, guys. Ayan, mag-e-end up po ako in 3 minutes. Mag-end up po in 3 minutes si Ilocana sa America Vlogs. Ayan, natapos din eh. Ha, sabi niya. Ano yan? Almoranas ang haabot niyan. Tapos, sipon. Tulo sipon. Ayan, salamat sa 7 million. At salamat guys sa mga nagtagal dito sa ating... Salamat sa nagtagal dito sa ating... Work mode na din. Ayan. Thank you po, host, for watching. Till next time. Yes, magkalembang all ka lang dyan, Sisi. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Ako'y mag-end na po ako. Ayan, maraming salamat sa suporta. Ayan, thank you. Thank you so much for everything. And then for the love and support nyo sa akin. Ayan, thank you so much. Bye-bye, everything. Everything talaga. Bye guys sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong lahat. Ako'y mag-e-end na po. Thank you so much. Bye-bye.